Ito, flat-footed pala ako. Kala ko ngayon mga idol, start na tayo dito sa bypass 2. Babalik na tayong Bineli. Ito, flat-footed pala ako. Kala ko ano ako eh. Tara na mga idol, balik na. Maya naman yung Bineli, yung malaki. Test ride natin mga idol. Sulit din yung power. Yung testing natin mga power niya. Smooth lang tayo syempre dahil yung smooth lang tayo dito dahil yung consequence na dito mga idol. Pagka nagka-problema, sagot ng rider.